Masangret Cove! Hello guys, pa rin kami sa Masangret Cove at naliligo na rin kami ngayon. Overall, ang ganda naman ng cove na ito sa beach. Ang linaw ng tubig oh. Tapos white sa sulit na sulit yung pagpunta dito sa Kabungan Beach. Sulit na sulit, kaya sana makapasyal din kayo at makapag-relax naman. Yes. Okay, thank you for watching guys. Bye bye.